Kevin Durant, mga idol, pinapabalik na nga muli sa team ng Golden State Warriors. Sinabi nga ni Kendrick Perkins ngayong nabalitaan niya na nag-request niya ng trade itong si KD. Sinabi niya time to run it back nga daw. At alam din naman daw ng Golden State Warriors, mga idol, na mahirap na mag back to back. Mahirap na ulitin yung kanilang gawin dahil nag-i-improve nga rin daw ang ibang mga teams. Bakit hindi daw rin mag-improve itong team ng Golden State Warriors by trading kay KD again? At syempre, mga idol, kapag meron mga ganyang trade rumors, meron din mga trade scenarios. Kung saan si KD mapupunta sa Warriors, ibibigay ng Golden State si Wiggins, si Jordan Poole at si Wiseman at ang kanilang dalawang future first round pick. Yan nga, mga idol, ang isa sa maraming trade scenario na kung saan si KD ay magre-return sa team ng Golden State. Pero ngayon, mga idol, ay hindi naman natin alam kung ano ang kagustuhan ng Warriors. Ngayon nga ay tahimik pa lang sila ngayong free agency. Hindi pa nga sila masyadong gumagalaw. Parang indikasyon lang to, mga idol, na ibabalik nila ang kanilang mga players from last year. Parang wala silang major changes na gagawin sa kanilang team. Pero hindi pa rin natin yan sigurado kasi, mga idol, ngayong nag-trade request na nga itong si Kevin Durant, mababago ba ang plano ng team ng Golden State? Stick together pa ba sa kanilang mga player or i-run it back kay KD? Kayo, mga idol, tanong ko sa inyo, ano bang mas mabuting gawin ng Golden State Warriors? Ibalik lang ba ang kanilang mga players, mga idol, at magtiwala sa kanilang team? Or kuwanin muli si Kevin Durant via trade? Komento nyo lamang, mga idol, ang inyong mga opinion. At pag-usapan nga rin natin, mga idol, ang mga naging moves ng team ng Los Angeles Lakers ngayong araw sa free agency. Day 1 pa nga lang, mga idol, pero apat na player na ang kanilang sinign. Una ay si Damian Jones, kanilang sentro from last year. 2-year, mga idol, minimum deal. Parang mala Dwight Howard, kaso mas bata nga ito. Isa pang player ay si Lonnie Walker, mga idol. 1-year deal, 6.5 million. Isang two-way player, isang wing player na sinabi nga ng Lakers na kanilang tatargetin. Isa pa nga ay si Troy Brown Jr., minimum deal, 1 year. At mga idol, ang nakakagulat na si Juan Toscano-Anderson ay nag-sign nga sa Lakers ng 1 year minimum deal din. Yan nga ang mga unang moves ng team ng Los Angeles Lakers. Mukhang ang sinunod nila ang kanilang game plan ngayong free agency na magganap nga ng mga wing player, mga 3-and-D player. Hindi man sila masyadong kilala sa NBA, mga idol, pero makakatulong nga ito sa team ng Los Angeles Lakers. Kaya nga, so far so good para dito kay Rob Pelinka. At ito namang si Malik Monk, mga idol, niloko lang ba ang team ng Los Angeles Lakers? Sinabi niya kasi, mga idol, willing nga daw siya na kumuha ng discount sa Lakers. Pero mga idol, pagpasok pa lang ng free agency, wala pang isang oras sa iyo na nag-sign na nga si Malik Monk sa team ng Sacramento Kings. Ang kanyang deal, mga idol, ay 2-year, 19 million. Malayong malayo sa pwedeng i-offer ng Lakers na halos aabot lamang sa 12 million. Mas malaki nga ng 7 million ang in-offer ng Kings. At ang posibleng rason nga rin na pagsali niya sa Kings ay mare-reunite nga siya sa kanyang college teammate na si De'Aaron Fox. At sigurado nga rin mas malaki ang kanyang role dito sa Kings kesa sa Lakers. Pero anyways nga, mga idol, sa ating panghuling balita, ang ating back-to-back MVP ay nag-sign lang naman ng largest contract in NBA history. 5-year, 264 million. At sa kanyang last year, mga idol, babayaran lang naman siya ng Nuggets ng 60 million sa isang taon. Nakakagulat na numero, mga idol, pero well-deserved nga yan para kay Nikola Jokic. Grabe rin naman kasi, mga idol, ang kanyang pagbubuhat nga dito sa team ng Denver Nuggets kahit wala ang kanyang mga co-stars na si Michael Porter Jr. at si Jamal Murray. Kaya nga, mga idol, mukhang na-appreciate ng team ng Nuggets ang naging effort neto ni Nikola Jokic para nga tulungan ang kanilang team. Pero anyways nga, mga idol, yan na lamang din muna para sa ating mga balitang NBA ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag na rin kalimutan na mag-like and subscribe. Bye!